Oh, so yan guys, bakit kami naglalakad ngayon? Dahil dinala na sa Red Coat yung sasakyan ni Kuya. Yan, paggabi na. So, dinala na sa Red Coat, pinanuhan na ng insurance. Kaya yan, naglalakad kami. Ayan pa lang yung ni Pawa, madilim na. So, ayan. Ito, papuntang Brandon to. Yung daanan na to, yung papuntang ni Pawa. So, usap-usap kami, mag-ano muna kami ng Tim Hortons, kakape. Okay po din kasi medyo ng Tim Hortons, malayo-layo pa yun, puntang Bradley. Eh medyo malamig din, hindi naman ganun kalamig. Ano siya, negative po. Ano naman ang mga suot. Kaya yan, lakad-lakad lang muna. Kumana sa akin siya, nakabitbit, may nakabag malaki. Iba talaga. Pag napadaan sa may liquidation. Ayan guys. So tatanungin ni Kuya anong mga ano niya, paano ba mag-apply ng insurance kaya nung nasira. Nag-crack ng taas ng bubong ng ano, sunroof. Ayan yung mga bulldozer ng ano, yung mga loader ng snow. Filipino driver ah. Ayan. Gabi na. Inabot na ng gabi. So, ayan na. Tim Hortons. So, ayan guys. Ayan na. Kita na. Paggabi na. Ilaw dito na ta.